Luna and family, Katrina Camille Gozun, Micaela Verne San Pedro, Krisha Aleli Galang, Raghu Neliconda and family, Garnet Tolentino, Julian Andre Nicole Dimabuyu, Love Alexsheled Dukut, para sa mabilis na kagilingan at kaligtasan ni na Sister Benita Reyes, Remigio Pangan, Narciso Layag, Rubia Gonzales, Melissa Villanueva, Maricon Macadangdang, Ronnie Reyes, Perry Dayrit, Eleanor Ventura, Rose Tiglao, Milker and Antoinette Javier, Clarita Doruelo, Pauline Dayrit, Rowena Kabungkal, Carissa Depe, Jovito Ramos, George Kenneth, at sa ating mga kaibigan na may sakit at sa lahat ng may COVID sa kasalukuyan. Para sa gabay at proteksyon ng banal na espiritu sa pamilya ni Annie Razon, pamilya ni Antonio at Josefina Guevara, pamilya ni Alfredo Jr. at Emelia Julian, pamilya ni Bert at Angie Bautista, pamilya ni Imelda at Clifford Ray Umali, pamilya ni Eusebio at Norma, at para sa kapayapaan ng mga kaluluwa nila Manuel, Teresita, Mark Louie, Juanita, Cesar, Marian, Merla and Olga, Mario, Arsenia, Siriaco and Rodolfo, Perfecto and Paz, Emiliano and Nieves, Jose, Trina and Perla, Benedicto, Rodrigo, Felicidad, Victoria, Wilma, Walter, Jernan, Mark Romuald, Juliana, Lionel, Honorato, Oscar, Oliva, Daisy, Cesar, Cecilia, Dr. Kenneth Tristan, Estrella, Benjamin Jr., Rodolfo, at lahat ng kaluluwa sa purgatorio, at lahat ng namatay dahil sa pandemic, at gayon din para sa kaligtasan ng bawat isa at kaligtasan ng mga frontliners laban sa COVID. Sound check. Sound check.
Amen.